Hello po, welcome back po sa aking channel. Ngayon po, ako po ay magluluto ng Buchi. Ang ating ingredients po ay 2 cups mung bean cook. Ito po ay aking pinakuluan sa water. Water lang po. Tapos tinanggal ko yung balat, kaya ito na po yung result niya. Ita-dry nyo yung pagluto nito. 1/2 cup brown sugar, 1 cup water. Ito po ay lulutuin ulit kasama ng brown sugar at saka water. Ito ay 1/2 teaspoon salt, 4 cups glutinous rice flour. Ito yung malagkit na powder na bigas. Yan. Glutinous rice powder. 4 tablespoon white sugar, 2 cups water, sesame seeds, at cooking oil para i-fry natin mamaya. Ngayon, ito, pagsasamahin ko dito yung salt na 1/2 teaspoon. One, 2, 3, 4 tablespoon white sugar. I-mix po natin yan. At saka itong 2 cups water. Ipo-form nyo lang na para siyang ball. Ayan. I-mix nyo lang. Ngayon po, ang aking gagawin, itong 2 cups na mung bean na cook na. Lulutuin ko ulit. Lagyan ko ng 1 cup na water at saka brown sugar na 1/2 cup. Ngayon, antayin lang natin to na hanggang ma-dry. Papakita ko sa inyo mamaya kung yung luto na siya. After maybe 10 minutes ito. Ito na po, luto na po ang ating munggo with water at sugar. Kailangan po, ganito po ang pagkagawa niya. Yung dry na dry siya para siyang paste. Yan. Ngayon, ang ating gagawin ay ito ay aking papalamigin na lang.
lalagyan na po natin ng munggo sa loob. Ngayon, ang gagawin natin, gaya na ganito ko lang siya. Tapos ipipress ko dito. Yan. Ganyan siya. At saka, ito po, teaspoon lang po. Yan. A teaspoon. Sisiksik nyo dyan. At saka ipo-form ng ganito. At saka bibilogin ulit. Ganyan. Ngayon, isusunod naman natin itong isa. Ayan, ganyan siya. Saka, bibilogin niyo ulit. Isang teaspoon lang po ilalagay nyo. Ibilogin nyo ulit. Ngayon, ang aking gagawin ito ay lalagyan ko na ng sesame seeds. Ang gagawin ko, lulubog ko muna sa tubig para yung sesame street, ganyan. Didikit siya. Tsaka ilalagay ko dyan. Kasi yung sesame seeds, pag nilagyan mo na, inasawsaw mo siya sa water, tapos ganituhin mo siya, didikit yung sesame seeds. Kahit na ipapry mo, hindi siya matatanggal. After few minutes, na paggawa natin, ito na po yung result niya. Ayan, pwede na siyang i-fry. Ngayon, ito ay aking lulutuin na. Ito na po, i-deep fry na po natin. Ayan. Pag ito'y lumutang na, ito ay luto na para siyang palitaw. Pero hindi masyadong malakas yung apoy kasi ang mangyayari dyan, masusunog siya sa labas, yung luto ay hilaw pa. Yung loob ay hilaw pa. Kailangan yung apoy ay nasa medium lang. Para hindi siya hindi hilaw yung loob, yung labas ang hindi din masusunog. So, tamang-tama lang. Ito na po ang ating butse. Ito ay lumulutang na, kaya ito ay luto na. Tsaka brown na. Kaya hahanguin ko. Ito na po ang ating butse. Thank you for watching. Please like and subscribe. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga isi-share. Thank you. Butse po kayo.